Hello mga person! So for today's video, for today's ganap, kaninang umaga nga ay maaga na kaming nagayak nito ni Baby Ellery dahil napagdesisyonan ko nga na today ko siya ipapa-hearing test. Thank you nga pala sa mga nag-suggest doon sa aking post na kung saan may magandang pedya sa Around Calamba. Maraming salamat! At nandito na nga kami ni Baby Ellery sa sasakyan at ito nga inaantok-antok na siya. Sana nga ay hindi siya mahilo sa biyahe. First time niya ngang babiyahe bukod doon sa pag-uwi namin galing hospital. At eto na nga mga person, tingnan nyo naman mukhang nag-i-smile-smile naman ang Baby Ellery sa biyahe at mukha namang nagustuhan niya ang traveling moment niya. Sinama na nga rin pala namin ang kanyang ate Chelsea dahil wala naman itong kasama sa bahay. Maya-maya lang ay nandito na nga kami sa hospital kung saan namin siya ipa-hearing test. Mabuti na lamang talaga at hindi ganoon ka-traffic kaya mabilis lang kaming nakarating dito kahit from Santo Tomas pa kami. Gustong gusto ko talaga sa hospital na to, kung pwede nga lang din ako sanang manganak dito noon, kaya lang pricey talagang manganak dito. Kaya naman okay niya rin naman kami ni Baby doon sa JP. Sulit naman din talagang panganganak namin from zero bill. At eto na nga mga person, nandito na kami sa loob. Inaantay na namin ang daddy Gerson niya dahil nagpa-park pa nga siya. Habang nagpa-park pa nga ang daddy Gerson niyo ay nakapagtanong na kami sa information kung saang floor ko matatagpuan si Doktora. At kung aabot pa kami for today's video dahil anong oras na rin kami nakarating dito. Medyo malayo-layo nga doy na parkingan ng daddy Gerson niyo dahil nga marami atang tao ngayon dito. Kaya naman sa dulo-dulo na raw siya nakapag-park. At eto maya-maya lang andito na nga siya at inayos ko na nga lang ulit itong pambalot ni Baby. Mabuti na nga lang hindi siya nagliligalig, mukhang nagustuhan niya ang paggala ah. At eto na mga person, nakasakay na kami dito sa may elevator. First time nga sumakay ng Baby Elder niya sa elevator. Kaya nga lang pagkadating namin doon sa clinic ni Doc ay hindi pala doon nagpapa-hearing test. Ang sabi sa akin ay doon daw sa may Tower 2, doon sa may hospital mismo. Hindi ko naman kasi nasabi doon sa information na magpapa-hearing test ako ngayon. Ang akala niya ay magpapa-check up lang ako basta dito. Mabuti na lang in-assist kami nitong assistant ni doctor na kung saan kami magpapa-hearing test dito. Sa kabilang building lang nila yon at sasakay lang naman daw kami ng elevator. At eto na nga mga person, nandito na kami sa may elevator. Sa may tower 2 daw yon, second floor. Eh nandito kami sa 8th floor. Tingnan nyo naman mga person, ang taas-taas so. Maya-maya lang ay nandito na kami sa may tower 2 at kumuha na nga ako ng number para makapagpa-register na kami. Pero nung tinawag na yung number namin ay kailangan pala namin pumasok doon sa may loob at doon kami magpapa-hearing test. Sa mga oras na yan ay tapos na nga agad magpa-hearing test ang ating Baby Ellery at thank you Lord nga at pasado ang kanyang dalawang tenga. Inaantay pa nga namin dito ang daddy Gerson niyo dahil inaasikaso pa niya yung mga papers na dapat ayusin. At eto na nga mga person, ginutom na nga ang ating Baby Ellery at nagising na kaya naman nagpa-breastfeed na muna ako dito. Mabuti na lamang talaga at nabaon ko yung pantakip ko. Maya-maya lang ay nandito na nga rin ang daddy Gerson at tapos na nga ako magpa-breastfeed at siya na muna ang humawak kay Baby Ellery dahil medyo nakakangalay na nga siya. Mukhang nadagdagan na nga uli ang timbang niya. Hindi ko pa nga ulit siya napapatimbang, siguro next month na lang. Maya-maya lang ay nakita nga namin meron palang breastfeeding room area dito. Napagod pa ako magtakip-takip, meron naman pala dito sa malapit. Kaya naman nagutom ulit ang Baby Ellery nyo at dito na ako magpapa-breastfeed. Ang ganda naman ng breastfeeding room nila, napakalinis at ayos na ayos talaga magpa-breastfeed dito, solo mo lang. Nagustuhan ko nga dito sa may patumba-tumba nila kaya dito ako magpapa-breastfeed, feel na feel ko pa. Nakakatuwa nga dito ang taray, ang syala ko magpa-breastfeed dito at feel na feel ko talaga yung moment. Mabuti nga at sumama si Ate Chelsea nyo dito sa may loob kaya naman may taga-video-video ako. Nakakatuwa naman at meron pa silang mini refrigerator dito para sa mga breast milk. Kumuha na rin pala ako ng isang babasahin dito para sa mga breastfeeding mama para naman may knowledge pa ako. So hanggang dito na lamang muna ang ating for today's video mga person. Thank you for watching. Babu!